Cylinder 3, misfire. How can it be in 3 Okay. when it wasn't 4 before? Last time, di ba, cylinder 4. Oh. Ibig sabihin, hindi talaga sa makina ang problema. Sa coil talaga yon. Kasi, ba't nagbabago? Pag sa makina, anong dapat nakalagay? Mananatili lang siya doon. Static lang siya dapat sa number Sa 3. isang lugar lang siya. So kung halimbawa ang makina ang problema, Hindi makina talaga. hindi talaga makina. Kasi nagbabago-bago eh. Anong, halimbawa, ganun pa rin ang Nawala problema? nga, in-erase ko na wala. Ang alin? Yung check engine. Check engine, natanggal mo. Babalik din yan. Babalik yan, pero tingnan ko muna doon. Ano trouble code? Anong trouble code? Wala na, in-erase ko. Nawala na. Ito yung cruise pala. Cross finger tayo dito. Sana gumana na tong oil. Kasi Sama ka na sa amin ha. nako, pang ilan na yan? Pang ilan ng coil yan? Di ba dito ang problema nito? Baka naman madumi lang yung lalagyan. Wala. Linisin mo kaya muna. Malinis yan. Yung tsurang yan, malinis na yan. Ay bagay, malinis naman. Di ko lang alam kung lalagyan niyo ito, baka itong mismong lalagyan ng problema. Yung pinagsasalpakan nun. Masisira. Ha? Hindi naman masisira yung galagyan. Hindi ba nasisira yan? Mali natin. Hindi, tsaka nagtataka ba, diba, dati 4. O ba't lumipat sa 3? Kaya, kasi nagkaroon sila ng sasakyan na ganito eh. So yan na ba ang sasakyan ng iisang ignition coil? Sonic. Yung, Yung Sonic din, ang hirap din hanapan ng parts parehas nun. yun ito. Buti yung Optra, hindi ganun Yung Optra hindi. Grabe naman, para silang Buti ma'am, di ka bumili ng ganito. Mahilig ka pa Hindi, naman naman siya eh. Panay-check pa naman sa akin ma'am. Oo nga eh, shift na ako ng Mercedes ngayon, so sure na ako eh. Bukas na daw yun. Bukas na? Tumiyo ka na. So Dante, kapag meron pa ulit tayo cruise na dadating, Huwag na. Huwag mo nang tanggapin. Nanganganak pa ng problema. oo nga eh, ganyan ba yon? Talagang nanganganak? Oh, nako, ayan na ang brand new OEM. Makisama ka na. Yan ang hirap. Yan ang hirap mahirap ng hanapan ng parts. Ang hirap pang ayusin ang problema. Lalo na pag ignition coil. First time ka ba naka-encounter na isa lang ang set ng ignition coil? Hindi siya magkakahiwalay? Hindi, itong sasakyan lang na to ang ganito. Ganyan. Yung lahat ng ibang mga sasakyan, individual, isa-isa. So kaya hindi ka tumatanggap ng Sonic. Ng Cruise. Mas madaling i-repair pag isa-isa, no? Buti kung yung may-ari nakakaintindi kaagad, hindi mahirap. Kasi alam nila pag ganito, gagastos talaga ng pera kaagad eh. Ay, ganon. Hindi yung... So kailangan yung may-ari niyan magaling marunong umintindi sa sa gastusin, ganon. So ako pala may-ari niyan, makapapakamot ako sa ayan na. Bininditahan na ni sana gumaling na na to. Loko. The moment of truth. Hindi na ako humihinga. Yes! Yes! Yeah. Sige daw, para malabas na kita. Utang na loob. Utang na loob. Makisama ka na. Isang buwan ka na dito. Joke. Hindi nga kasi naman ang hirap hanapan ng parts niyan. Wala pa namang no return no exchange pa naman ng parts. Pag no return no exchange patay tayo niyan. Abonado. Ay! Putek. Okay na yan? Palta mo na yung radiator. Yung radiator hose. At lalabas ko na ngayon. Ako na maghahatid. Kung saan.
hindi talaga nga.